What's good, YouTube? It's your boy Pinuno. Ito na yung palagi kong binabanggit sa mga nakaraang kong video na shoutout video, no? Parang ilang araw ba ako na-delay? Parang nag-start ako mag-post no, nasa 19.7 ako. Ngayon, nasa 20.4 na yata ako or 5. Well, anyway, masyado kasing mahaba at saka marami yung nag-comment. So, gaya nga nang naipangako ko sa inyo, kagaya ng lagi kong ginagawa, lagi ko rin naman tinutupad, babasahin ko every comment na nandoon. So, medyo mahaba tong video na yun. Medyo mahaba tong video na to. Wala pa man din. Bulol na rin me. Well, anyway. Teka nga. Hindi ko alam kung nagtotroso o nagkakarera tong mga to. Well, anyway. Hanap lang ako ng magandang spot dun sa taas. Tapos simulan na natin yung shoutout. Sana tapusin ninyo. Abangan ninyo yung pangalan ninyo. Minsan lang to ang next na nating shoutout. Probably 50 to 60k subs. Kung aabot man tayo dun. So, paano ba yan? Intro muna tayo. In 3, 2, 1. Prrrr. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Charot! Walang ganuan! What is up, guys? Welcome sa ating first part ng shoutout. Kasi kaya ako sinabing first part, baka magkaroon pa to ng kasunod, no? Kasi sobrang dami na nag-comments. Tingnan nyo to. Oops. Ano ba? Ayan. Kita nyo? Sorry, dumi ng kuko ko. 632 comments. Ang labo eh. Pero siguro maayos yan sa sa editing. Well, anyway guys, bago ko simulan yung shoutout para sa lahat ng mga nakikinig sa akin, meron lang akong gustong i-shoutout na ilang channels. Ito yung mga kadikit ko na channel, mga nakakausap ko, mga nakaka-collab ko. Mag-subscribe din kayo sa kanila. Unang-una kong i-shoutout si Ate Jolly. Bakit si Ate Jolly? Si Ate Jolly, subscribe kayo sa kanya. Si Ate Jolly kasi, siya yung naka-discover sa akin dito sa na-rating na to. Tapos, sinali niya ako sa community ng mga YouTube narrator. Yung iba nga dati, hindi pa namamansin eh. Tapos, hanggang sa, yun nga, natulungan ako ni Ate Jolly na ipakilala sa ibang narrators. Tapos, hanggang sa nakilala ko ang next nating isa-shoutout na si Dallas and Spooks, si Ma'am She Clark. Bakit si Ma'am She Clark? Kay Ma'am She Clark, doon ko nagawa yung pinaka first collab ko dito sa mundo ng mga narrator. Tapos doon ako nagkaroon ng parang pinaka first boost. Doon ako nagkaroon ng nanggaling yata ako ng mga 400 subs. Tapos nung nakakulab ako ni Ma'am, may mga listeners siyang nagustuhan kung paano yung delivery ko doon sa kwento niya. Nagkaroon ako ng mga 7 to 800 subs. Parang ganun yung nadagdag doon sa subscribers ko. Tapos hanggang sa ayun na, nagdire-diretso na. Next up, si The 3 AM Encounter. Isa siya sa mga kaibigan ko ring narrator na nakakasundo ko, nakakakulitan ko. Tapos next natin, si Creepy Mac Pansit. Malamang kilala nyo na yan, si Boss Paul. Yan, mag-subscribe din kayo sa channel niya, napakabait na tao. Si Boss Neb ng Pinoy Creepypasta, pinaka-humble sa lahat ng narrator. Alam niyo na nasa top siya sa aming buong grupo namin, parang siya nasa pinaka-top subscribers. Pero talagang namamansin siya. Ultimo yung mga newbie subscriber na meron lang mga 50, 80 subs, kinakausap ni Boss Neb yan. Kaya saludo ako talaga dyan sa napaka-humble na tao niyan. Next natin si Room 666. Yan, si Boss talagang yan. Minsan lang yung magparamdam sa GC pero alam kong solid yan. Tapos next natin si Boss Kira ng Nginig Stories or Nginig TV. Nag-iba na yata ng pangalan si Boss Kira. Hindi ko na siya masyado nakikita sa YouTube lately. Tapos sino pa ba? Si Boss Dreamworks. Yan sila, si Boss Incognito Stories, Dreamworks, yung mga magagaling yan na hindi lang talaga masyado nabibigyan pa ng break pero napakahusay niyan sa pagsulat ng story, sa pag-narrate. Si Hulapawin TV, yan, isa rin yan sa magagaling. Sino pa ba? Mischievous Being, Philippine Tales, takte, nakakalimutan ko yung iba. Wait lang, sorry, medyo may lap tayo sa video kasi gusto ko gawing raw lang to, no? Alam niyo yun. Para ayaw ko na mag-edit and shit. Ayaw ko ng ganyan. Gusto ko kung ano lang yung ginagawa ko ngayon, naririnig ninyo.
Sino pa ba? Simulan ko na ba sa subscribers? Kasi alam ko may mga nakakalimutan pa ako. May mga iilan-ilan pa ako nakakalimutan eh. Sa narrator lang ha. Pero sa Ghost Hunters, isa lang yung shoutout ko, syempre, my one and only. Boss Baron. Baron, the urban legend something. Yan, Boss B ko na yan. Yan, solid din sa akin yan. Solid din ako dyan kay Boss B. Siguro yun na. Tapos na. Kwento PH. Hindi ko na makakalimutan. I'm so sorry. Yun lang siguro yung mga shoutout ko. Lahat na nabanggit ko, please, mga mahal ko, mga subscribers ko, mag-subscribe kayo sa kanila. Sobrang quality content. Pag sinabi kong quality, kilala nyo naman ako, hindi ako nagsisinungaling sa inyo, di ba? Ganun siya. Well, now, napakita ko sa inyo, meron tayong 632 comments na nagpapa-shoutout. So, sisimulan na natin tong first part. Yung second part, gusto kong gawin siya nakasama yung buong grupo ko. Para kapag may mga questions, kung sakali na hindi ko man alam, or may mga mahabang questions, matutulungan nila akong sumagot. Pero please guys, stay with me. First up the day, si Boss Paul. Creepy Macpansit, bra! And asa taas kayo, magkasunod pa kayo ni Boss Neb. Sorry ulit sa kuko ko, hindi nakapag nail cutter. Sabi ni Paul Bringela, aka Creepy Macpansit, Boss Ku, pa-shoutout po. Alam mo naman, isa ka sa mga iniidolo ko pagdating sa laraang ito. Sana mapansin mo, Macpansit. Boss Paul, alam mo naman, isa ka sa mga fan mo, bro. Next, Pinoy Creepypasta. As I've said, sobrang humble na tao. You know, katawang 20 years old, pa-shoutout. Din ako, Pinuno, makiki-Starbucks na rin. Oh! Shoutout, Boss Neb. Pinoy Creepypasta. Okay. Oy, ang haba. Guys, I'm not joking. Ang haba. So talaga sinamantala niya, no? So, tingnan natin yung mga tanong. Mukha naman interesting. Hi, Master. This is Christine and here are my questions. 1. Bakit Saint Michael the Archangel ang profile pic mo? May kinalaman ba ito sa espadang nakatutok sa friend mo sa kwentong kaibigan? Hindi ko siya masasabing aura ko siya. Kasi ako, since birth, ang gabay ko na is duwende. Tapos nung medyo nagkakaroon na ako ng kaalaman at the age of 9 or 10, binigyan ako ni Tito Jerry ng Saint Benedict na medallion. Tapos yun na yung ginamit ko. Siguro, I guess, yung tusok-tusok na espada na yun, ora yun ni Johnny. Kasi si Johnny, sobrang dami niyang dasal na ginagawa. So siguro nag-mix up na yung aura niya, iba-iba na, kaya ayun. Second, alam mo po ba kung ano yung gabay mo? Kasi kakambal na duwende lang yun na kwento mo last time. At paano po namin malalaman kung sino o ano yung gabay namin? Yes, sinabi ko na, 'di ba? Hindi siya gabay yung duwende. Kambal ko siya. Yun nga, sabay kami pinanganak noon. Habang nagle-labor yung mami ko, yung nanay ko, habang nanganganak siya, may nakita siyang maliit na babae na naglalakad dun sa labas ng pintuan niya. Tapos nakita niya buntis nakahawak sa tiyan. So yun, sabay silang nanganak nun. Tapos hanggang sa tumanda ako, lagi ko na siyang nakakasama. Lagi nakikita ng lola ko yun, nakalaro ko eh. Lola ko, nanay ko, minsan tatay ko, nakikita ng kalaro yun. Tapos doon naman sa paano malalaman kung ano yung gabay. Malalaman mo yan eh. Hindi mo man hanapin sa sarili mo. Kusa siya eh, kusa. Lalo na pag may mga kamag-anak kayong albularyo, mga ganyan, or may mga kaibigan kayo. Kahit hindi kayo magpa-consult, automatic malalaman nyo yan eh. Sa amin ganun eh. Kahit may mga kaibigan din akong ganun na kusa na lang nilang nalaman na, ay, yung gabay ko pala, tikbalang, ay, yung gabay ko pala, anghel na isa yung pakpak, para mga ganun yung nangyayari. So, malalaman mo siya eventually. Hindi mo siya kailangang hanapin. Okay, 3. Naniniwala po ba kayo sa feng shui o di kaya sa zodiac signs? 50-50, minsan nagkakatotoo, minsan hindi. Ano meron sa saging, kanin at mais na laging ito ang pinagpipilian kapag nakapunta ka sa kaharian ng mga engkanto? Hindi lang yan. Hindi lang yan yung mga hinahain nila. Pero karamihan sa hinahain nila, yun nga, yung mga prutas, gulay. Ito lang yung mga hinahain nila kasi ito yung mga typical na kinakain natin na tao. Diba? Minsan may kamote pa eh. Pero hindi lang yun, marami pang klase ng pagkain. Siguro yung mga nakakapasok sa kaharian nila, yun lang yung mga naaalala, tapos yun lang rin yung ikukwento. Di ba? 5th question.
Anong meron po sa full moon at mas lumalakas yung mga aswang sa mga oras na yan? Anong meron sa Tuesday at Friday at bakit sa mga araw na ito lang nang gagamot ang mga manggagamot? Sumusunod din po ba kayo ni Tito Jerry, Johnny? O kahit anong araw ay pwedeng silang Tito Jerry ng buhay pa manggamot? Ha? Medyo malabo. Siguro mali lang ako ng basa. Every Tuesday and Friday, parang merong conflict dun sa sinabi mo. Kasi kami, nagdadasal kami more on Wednesday at Friday ng 6 p.m. Kinalakihan ko na yan mula bata, sinabi sa akin. Pero hindi naman yun lang ang araw. Sinabi sa akin na araw-araw ako magdasal every 6 p.m. ng hapon. Kung kaya kong gumising na morning 6. Bali, ang binigay sa akin yan, 3 p.m., 6 p.m., 6 a.m. Yung 3 oras na yung pinaka-effective magdasal. Tsaka yung about naman sa panggagamot ng ganong oras, hindi naman. Kasi minsan si Tito Jerry, halos araw-araw may iba-ibang pasyente yun eh. Yung may mga pilay, may mga ubo, nabate, mga something like that. Yun, nagagamot naman niya. Araw-araw naman siya nagagamot. Wala namang piling araw. Nagse-celebrate din po ba ng Christmas sa mga engkanto? Feeling ko hindi. Meron po ba kayong biringan stories? Wala. Kilala niyo naman ako, di ba? Hindi ako nagkukwento ng mga fiction lang. Siguro kung may kaibigan ako na galing biringan at may experience, o may mga kaibigan ko na gano'n na naka-experience, kukwento ko sa inyo yun. Probably. Siyempre, alam ko naman marami naghihintay. Pero, you know me, I hate fictions. Magtatanong po sana ako tungkol kay Master Johnny kung kumusta na po siya. Actually, buhay pa siya. Still kicking. Hindi. Nandun siya ngayon. Mamaya, papakita ko. Kasama ko siya sa second part siguro ng shoutout video. Sa inyong magpipinsan, lahat po ba kayo ay may alam tungkol sa karunungang lihim? Successful po ba kayong lahat sa larangang ito? Lahat kami, sa San Juan side, lahat kami may alam. Pero hindi nila lahat ginagrab kasi alam nila yung kapalit. Tulad ni Tito Jerry, sobrang daming natulungan ni Tito Jerry. Sobrang lakas ng kapangyarihan niya pagdating sa kabilang dimensyon. Pero yung buhay ni Tito Jerry, parang ganito lang. Ganyan lang siya. Hindi siya yung yaman. Hindi. Ganito lang siya. Pero, ang dami niyang natutulungan. Lahat yon may inabot sa kanyang pera, alahas, minsan may lupa pa. Alam niyo naman si Tito Jerry, alang hinihingi niya lang, piso. Yun, ganun siya. Pwede po bang matuto ng karunungang lihim ng hindi mabubuksan ng third eye? Definitely yes. At matututunan po ba ito even through internet and no physical touch? Yup, matututunan mo yan through internet. O namamana lang talaga ito o di kaya ay kailangan ipagkaloob ng isang engkanto o ituro ng isang manggagamot physically. Pag doon naman sa engkanto, nabigyan ako kunyari, dyan nauuso yung mga mutya-mutya kasi ipinagkakaloob nila yan eh. Or else, kukunin mo. Yun yung dalawang source ng mutya. Ano pa ba? Basta yung mga gamit na hiram sa kalikasan, yan, kusang bigay yan or kukunin mo mismo. Pero yung pagkuha, merong risk yun. Tapos, doon naman sa manggagamot, eto si Johnny, tinuruan lang to ni Tito Jerry. Kasi dating trabahador namin si Johnny na pinsan ko. Tapos, yun, dahil sa hilig niya na sa mga agimat, lagi siyang sumasama sa mga session ng inuman. Lahat ng antingerong kilala ko, malalakas uminom yan. Kasi habang nagiinuman sila, dyan na maglalabasan yung mga subukan ng agimat, mga ganon. So, pwede kang magpaturo kung gusto mo. Kaso hindi advisable yun na hahabulin mo yung manggagamot. Nasa maestro yun kung tuturuan ka niya o hindi. Okay, next. Narsip ko yung laway ko, French fries pa yun. Ano po yung pinagkaiba ng knowledge and understanding na makukuha sa yoga exercise versus spiritual exercise? Paano naman sila nakaka-open ng third eye? Di po ba? Wala akong idea sa yoga at saka wala akong idea sa yoga, pero yung spiritual exercises, simpleng pagdarasal lang. Nanonood po ako ng interview mo sa Dabber. Paano ka pumayat at anong exercise routine mo? Man! Intermittent fasting. Daming tanong ha. Next time, congratulations sa YouTube channel. Shout out to my ate Honey Fiane, who listens to Pinuno every time, and to Richard, Nong Pula, Nong Ian, or Nong Lan, and the rest of the gang who share their personal paranormal experience every time Pinuno shares this. Thanks, Mama, for letting us have our fun. Shout out to Jethro Gonzaga, avid yet silent listener. Huwag kang magtanong, natanong ko na lahat.
Thank you, Master. Unta makaayog ko laag sa Mindanao. Next time makauli mo si nanay. Congratulations again. P.S. I wish to be a Dubber too. Magkakaroon tayo ng workshop for that. Haba! Meron tayo 13 minutes. Bro, sabi ko sa inyo, abutin tayo 1 hour. Next, kay Captain Milkfish. Ang hirap makahanap ng horror narrator na maganda ang boses at hindi nakaka-cringe ang pag-narrate. Good job, sir. Naubos ko na yung videos mo and I always listen to you while at work. Very entertaining at worthwhile ang mga kwento. Please continue narrating stories and I hope you read true stories only. Thank you, sir. Yup, true stories lang tayo. Galing kay Ape TV. Lagi ko nakikita sa comment section to. Pa-shoutout po ako, Pinuno, Christopher ng Dasmariñas City, Cavite. Salamat, Pinuno. God bless. Galing kay Ate Jolly. Ate Jolly. Pa-shoutout, Bunso. Salamat. We live and support you as always. Thank you, Ate Jolly. Wait, so it's you? Nice. Galing kay Grace Pendon. Galing kay Pinoy Midnight Stories. Napakalinaw ng boses, masarap sa tenga, magandang mga stories, kagaya nga ng sabi ni Paul Bringela, ikaw na talaga ang Pinuno. Isa kang idolo sa larangang ito. Maraming salamat sa magandang kwento, boss namin. Thank you so much, Pinoy Midnight Stories. Uy, nakalimutan kitang i-shoutout dun sa narrators. Guys, please do subscribe sa channel niya. Pinuno, gusto ko i-try yung mag-ghost hunting sa may airbase Clark, Pampanga, yung sikat na haunted hospital. Tas upload nyo kung anong ganap doon. Love you, Pinuno. Sana ma-hit agad yung 20k subs. Galing kay Bernie Abergas. Bernie Abergas, my crew is always down. Kung meron kaming sponsor dyan, let's get it. Pero kung wala, nah. Mundo ng Kababalaghan. Oops, isa rin to sa magagaling na narrator. Subscribe kayo sa kanya. You know, pa-shoutout naman, Boss Pinuno. Hehe, alam mo naman, Lodi ka po namin. Salamat, more power and Godspeed. Shoutout din kay Midnight Crips, isa rin magaling na narrator. Sorry kung nakakalimutan ko dun sa first part. Pinuno, isa po ako sa masugid nyong tagapakinig. Idol na idol ko po kayo. Notice me, Senpai. Sana masama po sa shoutout. Definitely, Midnight. Napakabait na bata. Subscribe kayo sa kanya. Pa-shoutout naman, Pinuno, hehe. Lagi nakaabang. Pagdating pa lang ng office, check agad kung meron kang bago. Hehe, more power, Pinuno. Congrats. Galing kay Aaron Bendanya. Galing kay Agnes Newman. Pa-shoutout, Pinuno ko from Viking, Alberta, Canada. Uy, malamig dyan. Always nakikinig kahit nasa duty. Good luck, more subscribers po. 20k and counting. Ano masasabi mo sa mga nagbebenta ng anting-anting at dasal? Sa mga nanggagamot na naka-video? Galing ang question na yan kay Kilroy11. Para sa akin, sa side ko, wala namang masama sa ginagawa nila as long as nakakatulong sila sa iba. All goods naman ako dun. Kung videohan, tapos ipapakita na may pinapahirapang mangkukulam, tapos tayo naman tuwan-tuwa kasi nahihirapan yung mangkukulam. Sa akin, wala akong nakikita masama. Okay naman yun. Doon naman sa mga nagbebenta ng anting-anting, alam nyo lahat yung gumagana kung meron kayong tamang dasal para sa agimat. Yun yan. Take note. Galing kay Kazarena Delo. Hello, it's 5:19 a.m. here in California. Pa-shoutout naman, please. Always waiting for your awesome stories. Keep up the good work. Thank you and God bless always. Thank you so much. Galing kay JT Scander. Lagi kita nakikita sa comment section ko. Nais ko lamang malaman mo, Pinuno, na lubos kong na-appreciate yung effort mo sa bawat video na ina-upload mo. Alam kong mahabang oras, pagod, at puyat ang inukol mo makapag-produce lang ng video sa mga istoryang gusto mong ipamahagi sa aming tagapakinig mo. Naway huwag kang magsagap pa ng mga kwento at huwag mapagod, magsulat, magbasa, mag-edit para lang mapasaya at ma-entertain kami. Salamat and all the best to you, Pinuno. Evil laugh. JT Scander, hindi ako magsasawa ng lahat ng scariest stories. Lahat ng scariest stories na na-experience ko, ng mga kaibigan ko, ng mga kakilala ko sa inyo. Sobrang na-enjoy ko siya. Alam mo yun. Galing kay Vladimir Astero. Pa-shoutout, Pinuno, Vlad and Monica. Lagi kami nag-aabang at nakikinig ng mga uploads mo. Salamat. Galing kay Hiromi Sunoda. Grabe, pakahaba. Shoutout nga pala sa pinaka-Diyosa kong subscriber, Hiromi Ganda Sunoda. Binuo ko na para intense. Susuportahan kita sa lahat ng pinagagagawa mo sa buhay.
Thank you sa lahat ng effort na ginagawa mo para sa amin. Basta ang pogi mo pa din kahit bulol ka. Lahat na ng magagandang katangian sinalo mo na. Kaya embrace mo yan. Deserve mo lahat ng blessing na dumadating sa'yo. God bless and more power. Hugs. P.S. Tanong ko pala sa'yo kung naniniwala yung lola mo about sa kalamansi at baso. Yung para malaman mo na aswang ang nagpapakain sa'yo, patakan lang daw ng kalamansi. Tas pag inikot mo yung baso, pakanan o pakaliwa, pag nabasag yung baso, may lason daw yun. At saka halos lahat ba ng ninuno mo may kakayahang manggamot or may kapangyarihan? May possibility ba na ganun ka din katulad nila? Okay, first things first. Doon muna tayo sa kalamansi tsaka baso. Doon sa baso wala akong idea na pag inikot mababasag. Pero doon sa kalamansi, yes, 100%. Kapag pinatakan mo yon, kung hindi mo mag-iiba yung anyo nun, lulutang yung karne. Tapos alam mong hindi siya karne ng baboy o anumang klase ng hayop. Ganun siya. Tapos doon naman sa kakayahang manggamot or may kapangyarihan yung mga ninuan ko. Yung lolo ko, may lolo yun na merong mutya ng saging. Alam niyo yung mutya ng saging, di ba? Naipaliwanag ko na yun sa ibang stories ko. Nakipagsuntukan daw yun sa merong karga na meron ding agimat na kampana. Kasi every 12 a.m. ng mahal na araw, yung kampana na yun lumalambot. Tapos hihiwa ka ng kapiraso nun, tapos nilalagay siya sa ganito. Ang gamit nun, panuntok. Pero, bibihira na lang yun eh. Ngayon yata wala na. Yun, nagsuntukan sila nun. Tapos, hindi nakatama yung may kampana. More on force kasi yun. Yung mutya na saging, more on dodging. So, ilag-ilag siya. Ganun ginawa niya. Yung mga ninunuan namin, dun sila, more on mga mutya, mga kabalyero. Kabalyero, agimat din yun ah. Yun, ganun yung mga gamit nila. Wala pa yung, di ko lang alam kung putok na yung mga buhay na salita nun. Kasi lately ko lang, yun eh, na nung napag-aralan namin ng grupo ko. Okay, next. Galing kay J. Mekudrirala. Ilan taon na po si Mamang nang namatay at paano siya nagkaroon ng kapangyarihan para mapasulod niya ang mga elemento kahit wala siyang gamit na buhay na salita? Yun nga, si Mamang kasi, ang gabay niya or kakambal niya, parang engkanto, mataas na uri ng engkanto. So yung engkanto na yun, di pa kasi nakukwento ng lola ko sa akin eh. Yung engkanto na yun, yun yung nagbubulong sa kanya ng mga kailangan niya, yung mga dapat niyang gawin. Kaya ito si Mamang, sunod lang ng sunod. Yun nga, yung mga halaman. Isipin nyo, gabi, kukuha ka ng halaman sa gabi, tas alam mo agad kung nasaan. Di ba? Imposible yung ganun. Yung kamatayan ni Mamang, hindi ko alam eh. Pero itatanong ko yan sa lola ko. Sasabihin ko sa next upload ko. Pinuno, may kwento ba ang lola mo tungkol sa purgatorio or sa heaven or hell? God bless po. Salamat, sana masugot mo ang tanong ko. Galing kay Romeo Benet Bendanilo. Walang ganyang kwento yung lola ko eh. Yung purgatorio tsaka heaven or hell. Nakita lang niya dati, nakwento ko na rin yun. Yung title ng gabay. Yun, may kalaro ako. Ang laki sobra ng pakpak. Tapos yun, nakikipaglaro sa akin. Di ako sure kung angel yun. Okay, galing kay Spice and Latte. Nice to meet you. Nice to meet you too. Galing kay Theodeline Firmalan. Pinuno, sana mabasa mo comment ko. Pagdating kasi sa mga kababalaghan, aktibo talaga ako. Pero minsan di ko rin maiwasan, di matakot kasi minsan dinadalaw ako sa pagtulog. Madami sana ako i-share eh. Kaso paano? Theodeline, as of the moment, hindi pa ako tumatanggap ng kwento galing sa ibang tao na hindi ko pa nakakausap personally. Ayaw kasi matulad yung may mga pare-pareho ng stories. So, sorry. Galing ulit kay Theodeline Firmalan. Pwede bang magbukas ulit yung third eye? Nung bata pa kasi ako, may kakilala ako na di nakikita ng iba. Nung tumanda na ako, nung dalaga na ako, wala na. Pero malakas pa din pakiramdam ko pag meron kaso, sa panaginip na lang sila nagpapakita or may pinapahiwatig. Bukas pa rin yung third eye mo siguro. Pero yun nga, sa panaginip na lang sila nagpapakita sa'yo. Siguro may mga nakikita ka hindi mo lang napapansin. Galing kay Prinsipe. Uy, magaling rin na narrator to. Shoutout kayo sa kanya. Idol pa shoutout ako. Isa ka sa mga idol ko sa larangang ito. Masaya ako kasi nakilala kita and kasama sa GC natin. Hope to meet you soon. Collab tayo sa birthday ko para maging memorable. Of course, definitely. Palagi akong open sa lahat ng gusto makipag-collab sa akin na kapwa ko narrators. Big or small channels, I'm always down. Galing kay Jude Estrecho. Ang masasabi ko lang, Ang masasabi ko lang, don't change. At siguradong mahihit natin kaagad yung 50k na yan.
And sana dumami pa yung magaling mag-narrate kagaya mo. Kahit umay na ako sa mga aswang story ng ibang channel, sa mga kwento mo, hindi. Ako na uumay. At aantayin ko yung gagawa ka ng kwento na galing sa mga listener mo dahil may personal experience din ako tungkol sa diwata. Wow. At gusto ko lang ikaw lang ang mag-narrate. Okay lang sa akin, hindi ma-shoutout. Mas gusto ko maging silent listener. And last but not the least, click the like button, share, and subscribe, and hit the notification bell mo. Thank you so much, Jude. Na-appreciate ko yung mga ganitong klase ng comment, bro. Galing kay Nons Mendoza. Pogi naman ni Crush. Kung sa bagay, boses pa lang ulam na. Pa-shoutout naman, Idol. Congrats po, Idol Pogi. Shoutout sa'yo. Ang kisig naman ng pinuno namin, hello kay Helen Velasco. Galing kay Teen019, hello pinuno, shoutout lang sapat na. Maraming salamat sa walang sawang pagbibigay sa amin ng totoong kwentong katatakutan at kababalaghan. Tanda ko pa nung naligaw ako sa channel mo, kaka-upload mo pa lang ng ika-5 yugto ni Tito Jerry. Pinakinggan ko ito at nagustuhan ko naman, kaya dinownload ko lahat ng videos mo para masundan ko yung kwento hanggang sa nagtuloy-tuloy na. More subscribers to come and more power to your channel. Thank you so much, sweetie. Galing kay Sassy Mafe. Pogi talaga ng crush ko, talented pa eh. Baka pwede din po pala ako pa-shoutout. Sure. Galing kay Christine Azores. Pinuno, salamat sa pagbabahagi ng magagandang storya ng katatakutan, anting-anting aswang at iba pang nilalang mula sa ibang dimensyon. Pa-shoutout ng masugid mong listener mula nilalang hanggang tungawan. Wow! Hello kay Christine Azores. Yung nilalang first ever story ko yan. Thank you so much. Hello, sabi ni DJ Velarde. Wow, ang gwapo pala ni Pinuno. Charap, haha. Galing kay Shahani Lara. Pa-shoutout, mahal kong Pinuno. Shahani. Galing kay Mema MC. Gwapo haoy. Galing kay Naki Magsalang. Ang gwapo pala ni Pinuno. Ano po ba real name nyo? Ilang taon na po kayo? Ilalagay ko yan sa baba, sa link. Pati Facebook, Instagram account. Galing kay Donna. Pa-shootout naman po, Pinuno. Galing kay Choco Cindy, ang pogi mo talaga, Papa Tony. Thanks sa mga uploads. Ingat lagi. Faye. Ay, may tanong pala ako, Papa Tony. Bakit wala na sa mga video mo yung dati yung nagde-drive ka na kumakanta? Salamat. Nasa Facebook ko na lang siya kasi hiniwalay ko sa content natin ng horror tsaka, alam niya na, comedy yung kabilang side ko. Galing kay Aina Pets Ram. Congrats Pinuno, hit 20,000 subscribers. Shout out Pinuno, Ramirez, Unasco, Mayo, Gregorio, Paragon family. More thanks boss. Sana po makita nyo to. More power boss. More power to you boss. Yup. Galing kay Erpak Ladrilo. Pa-shoutout naman Idol. Avid listener mo rin ako dito from Negros Occidental. I am from Visayas and I am all aware of the places you mentioned. Especially sa Iloilo and Victorias kasi we have relatives in those places. And take note, magkaedad lang pala tayo. Oh. Tugma as Year of the Snake na siyang psychic at maalam sa occult at may deeper understanding sa physic plane at saka pareho din tayong Libran. Oh! It's nice to meet you, bro. P.S. Pwede mahingi account mo or email ad mo. May mga katanungan din kasi, confidential nga lang. Hope ang bigyan ng pansin. Salamat and more power. Nakalagay yung account ko, ay yung email ko sa description box. Palagi. Galing kay Jennifer Pilarmio. Hi po, good evening ulit. Sa ngayon po nakikinig ako, di ko pa tapos lahat video mo. Pa-shoutout naman po. Salamat sa mga listeners mo. Pa-like naman po ng comment ko. Yup. Galing kay Christian Reyes, pa-shoutout po. Galing kay Sandra Tamboong, you amaze me. Galing kay Ana Duque, your stories are awesome and you're sizzling hot. Pa-shoutout po, Pinuno, more powers. Galing kay Nevermore, That Squad. You know, pa-shoutout, Paps. Isa sa laging nag-aabang ng new update vids, Paps. Routine ko na araw-araw. Galing kay Popcorn, Poplo Cornflex. Galing kay Imbala Mary Loreline. Lagi nakikinig sa mga kwento nyo, Pinuno. Ang gaganda, pa-shoutout naman po, John Michael Diwa. Galing kay Lynn Wakay, hi Pinuno, pa-shoutout po. And Pinuno, gusto ko po sanang malaman kung paano lubs malalaman o makikilala ang aking gabay. Nasagot ko na siya sa previous question. Maria Cecilia Bernal, Pinuno, lagi ka namin pinapakinggan sa office. Pa-shoutout po sa mga ka-office mate ko, Ate Honey, Karen, at Balong. More power sa community and sa channel mo. Galing kay J. Red Lance. Pa-shoutout rin Pinuno. God bless you. Yummy. Galing kay Greta Bello. Gwapo talaga. Galing kay Ed Santos.
Love your voice po while narrating. Galing kay Shara Grace Baran. Pinuno, pwede po bang wag ka na lang tumawa sa huli ng video mo? If pwede lang naman, masakit po kasi sa tenga, lalo na po pag naka earphones. Salamat po. Okay, sige. So guys, kakain na muna kami. Mamaya itutuloy ko tong shoutout video natin. Huminto ako kay Shara Grace. So mamaya babalik tayo at kita-kits. Okay, part 2 tayo ngayon. Tuloy natin yung shoutout kasi medyo busog na, nakakain na ako eh. So ba tayo nahinto? Yung wag daw tumawa, sorry, alam mo hindi ko mawawala yun sa sistema ko eh. So kaya tatawa-tatawa pa rin talaga ako. Galing kay Jared26, pa-shoutout Lodi. And ask ko lang po about sa mga narinig kong kwento galing sa inyo. Naniniwala naman ako. Taga Visayas, Masbate yung mother ko at lola ko, nagkukwento po sila about sa mga ganyan at isa din pong manggagamot yung lolo ko. Kaso nga lang, nung namatay siya, wala siya napagpasahan ng karunungan niya. Nagulat na lang kami yung cabinet niya na nandun, yung mga gamit niya na panggamot, inanay na. Ask ko lang po. Sa piling tao lang po ba na ibibigay yung agimat or anting-anting? What if nakakuha ka ng ganito or paano ka makakakuha ng ganito? Kung yung lolo mo bago namatay, merong inaay sa inyo na susunod sa mga yapak niya, definitely siya yung pagpapasahan ng agimat na nasa loob ng sistema niya. Pero kung wala siyang nakita sa inyo, wala siyang mapagpapasahan. Isa pang case dyan, kung nasa probinsya yung lolo mo, tas lahat kayo nasa Manila, tas namatay yung lolo mo na nandoon siya, walang tao sa paligid niya, iluluwa niya lang yun. Tas kukunin niya yun, tapos ang kukuha nun kung sino yung nagbigay sa kanya. Ganun yung mangyayari sa kanya. May mga pinipiling tao, yung nga, katulad na sinabi ko kanina, yung nga, pag mga mutya, ganyan. May mga piling tao para dyan. Pero yung mga buhay na salita, pwede pag-aralan. Galing kay Ann Azaria Mayika. Ang gwapo ng mahal ko. Pa-shoutout naman po dito sa Batangas City. More kwentong katatakutan pa. Dami din kami na-experience dito, Pinuno, about sa mga aswang. Anyway, ang pogi mo talaga. May asawa o GF ka na ba? Yup, meron na po akong girlfriend. Galing kay Buttes Jalbuena. Hello pala, future boyfriend ko. Oh, nakakatulugan ko lagi ang boses mo. Kakapakinig sa'yo. Just kidding. Don't worry, dadami palalo followers mo. God bless you. Jalbuena Buttes nga po pala, my loves. Hello. Galing kay Noel Dulatre. Pa-shoutout Pinuno mula dito sa US. Lagi nakikinig sa mga horror mo at ng iba pang nagbabasa tulad nila Creepy Mac Pansit at marami pa. Libangan po habang nagtatrabaho. Marami rin akong na-experience sa mga multo, pero hindi aswang. Salamat Pinuno. Galing kay Amy Tabernero. Mahal kong Pinuno, pa shoutout po ako sa anak kong si Oswald Ains at Nizenel Ures at Chloe Jeffine. Salamat po Pinuno, mahal po kita. Parang hirap ng pangalan nila. Is it from European country? Galing kay Sheena Lynn Bermejo. Ang gwapo niyo, Pinuno. Pa-shoutout po. Galing kay Kizzy Mag-iba. May asawa ka na po? Joke. Napanood at narinig ko na lahat ng kwento mo. I hope mas madami ka pang i-upload. More power sa channel mo. Galing kay Lovely Fajardo. Gusto ko po malaman ang biringan sa summer, kuya. Marami daw kababalaghan doon. Yes, marami ako naririnig pero hindi ko siya pwedeng kwento kasi alam niyo naman ako. Galing kay Y Lam. Why so hot, Pinuno? Galing kay Ann Teharahari. Pogi naman, crush na kita talaga, Pinuno. Galing kay John Paul Lago. Kuya, pa-shoutout naman po. Isa po ako sa silent listeners nyo po, TY. Galing kay Leandro Alinanlabi. Ang gwapo naman ni Pinuno. Galing kay Teresita de Terra. Ang pogi mo pala. Galing kay John Paul Lago. Kuya, pa-shoutout naman po. Galing kay Sonata Coeli. Hi, Pinuno, congrats, and simula nung nag-subscribe ako as a newbie, di ako nagsisi. And curious talaga ako, paano ba malaman kung sino ang gabay mo? Nasagot ko na yan. May signs ba yan or kailangan consult from ang gagamot? Hindi. Magtatagpuin talaga kayo ng tadhana. Gusto ko din malaman kasi din naman iba sa akin mga kwento elements dahil may mga experience din naman ako. Pero kasi yung gabay ko, one ko din mamit, wag lang sana bruha. Ha ha ha. Hindi siya tawag dito. Malaman may iba sa akin kwento elementals. Kanina ka, Jaden? Mama, kulit eh. Bakit? Dinututot? Oo. Sige, ako dyan lang. Ano ulit yun? Nawala ako. Sorry, si James yun.
Yung sa akin mga kwento elements, na experience naman ako, pero sa'yo gabay ko, want ko din ma-meet. Kusa mo siyang makikita, no? Ako, nakita ko siya, pero huling kita ko sa kanya, I was 9 years old or 8. Huling kita sa kanya ng nanay ko, mga 19 or 20 years old. Galing kay Celestine Soriano Mercado, ang cute. Galing kay Samera Ali, wow, gwapo mo naman. Galing kay Jennifer Pilarmio, hi, good evening po, bagong listener po ako at masasabi ko sakto to sa mga hilig ko at curiosity ko at mga bagay na gusto ko malaman at matutunan. Hindi ko maipaliwanag pero may parang magnet ang channel mo na talaga namang araw-araw ay nakikinig ako. Aksidente ko lang kasi itong nakita sa pag-search ko ng mga horror stories. More true stories to come, salamat po, nga po pala. Paano nag-umpisa sa angkan o pamilya nyo na matuto ng mga ganyang kaalaman? Gusto ko sana kahit konti matuto. Salamat po. Gaya nga ng sinabi ko kanina, yun yung bloodline namin nag-start siya sa mga mutya. Hindi ako sigurado kung meron ng buhay na salita ng mga panahong yun. Kasi 19 kopong, as in kopong, 1920s, something like that. Ngayon, ganun siya. So, kung gusto mo matuto ng kaalaman, marami dyan sa internet. Pero, pipili ka. Mapapakiramdaman mo naman yan sa sarili mo. Galing kay Geraldine Roselo, salamat, 100%. Galing kay Philippine Tales. Oy, Philippine Tales, kaka-shoutout ko lang sa'yo kanina dun sa una. Late na ang comment ko dito. At sa dinami-dami, malamang matabunan na to. Anyways, congratulations sa channel mo. Nakakatakot ang mga stories at maganda ang pagkakadeliver ng mga kwento to the point na pinupost ko pa minsan kasi sobrang creepy na ng ibang boses sa mga dialogues. Oy, coming from one of the greatest narrators sa history ng YouTube Philippine horror community. Thank you so much, Miss Philippine Tales. Keep it up po. Madami ka napapasayang tao, lalo na yung mga OFW na namimiss ang Pinas. Yes po, saludo sa lahat ng OFW. Galing kay Shena Morales. Keep up the good work. Keep up the good work, Pinuno. Love your channel. Ang galing nyo magkwento, pero mas bet ko ang mga aswang stories nyo. Hehe. Mas natatakot akong pakinggan yung sa multo at iba pang element kasi pwedeng nandyan lang sila sa tabi-tabi. Next time po, pwede kayo mag-feature ng viewer story naman? More videos and stories to come. God bless. Kagaya nga po na sinabi ko kanina, hindi pa po ako nag-entertain ng mga kwentong galing sa labas or sa mga listeners ko. Doon pa lang po humingi talaga ako ng sorry sa inyong lahat. Kasi lahat po ng gusto kong i-upload sa channel ko nyo lang maririnig. Yun lang. Pero balang araw, hindi natin alam, di ba? Galing kay Andy Morales. Pinuno pa shout out si mother dear ko, Mama Lita Morales from Bulacan. She's a big fan of your story. Naka-speaker pa siya pag nakikinig. Hello, Mami! Shout out sa inyo. Galing kay Kent Roy Lebuna. Boss, matagal sa pool. Sa umpisa, listener niyo na po ako. Simula pa noon sa Pugot na Pari, may isasaguni po sana ako. Ang nanay ko po ay kasalukuyang ginagamot ng mambot-bot doon sa amin sa Iloilo. Una, pagpagawa ang nanay ko sa manggagamot para matukoy kung sino ang naglagay ng mga bagay na kagaya ng pako, basag na tiles, mga bubog at doon mismo sa ilalim ng panga niya at sa bumbunan ng ulo niya. Wow! Pero ayon sa manggagamot at kilala na kung sino ang gumawa pero di matukoy ang pagkakakilala nito. Baka maisaguni ko kay Johnny. Salamat boss, sana marami pang kwento kayo maibahagi. Gusto ko din po pala magbigay dito ng isang karanasan ko sa Bagat. Bagat? Kakakwento ko lang nun. Sana makapagbahagi ako. God bless. Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Thank you so much. Email mo ako. Galing kay Christine Mariano. Ang gwapo nyo pala, Pinuno. Bago lang ako, pero lahat ng upload mo, lahat ng napakinggan ko na po. Laking hulo po ako at Zamboanga. Totoo po yung kwento nyo, naniniwala ako dahil yung lola ko marami ding kwento sa aswang at mga ligaw na kaluluwa. At saksi ako sa mga yon. Shout out nyo po ako ha. Girl ako, Pinuno. Pang boy lang gamit kong name. Si Tina nga po pala. I love you, Pinuno. Ang gawa po nyo po pala talaga. Oy, thank you so much, Tina. Galing kay Elrica Gilamer. Naniniwala ka ba sa reincarnation at posible bang wala or magsara ang third eye? Nung bata kasi ako, madami ako nakikita kung ano-ano. Pero ngayon may asawa na ako at anak, hindi na ako nakakakita. Pero malakas pakiramdam ko pa rin if meron man. Pa-shout out. Reincarnation, yes, naniniwala ako dyan. Tsaka sa multidimensional. Naniniwala ako sa mga yan. Doon naman sa posible bang wala or magsara ang third eye, merong third eye. Galing kay Max Espelita. Pa-shoutout naman po. Favorite pastime ko yung pakikinig sa mga story mo, Pinuno. Memorize ko na nga bawat intro ng video mo Hey, love you.
Hello kay Jana Marie Pascual. Hello pa shoutout Pinuno. I hope magkaroon na po kayo ng feed about mga manggagamot at mga anting-anting mga kapangyarihan nito. At anong mga responsibilidad bilang isang antingero. Shoutout din po pala sa lahat ng mga taga Iloilo na subscriber po. Proud Ilongga here. Alam nyo, pag once na nag-upload ako ng ganyan, yung tungkol sa mga manggagamot, kasi iba-iba sila ng technique. So, maaaring meron tayong matamaan, magalit sa akin, or baka i-take down yung video ko kasi nga ma-offend sila. So, as much as possible, iiwasan natin yung ganyang content sa channel. Magkwento na lang tayo. Galing kay Sonata Coeli, pa-shoutout na din po. Galing kay G. Mary Aguilar. Marami talaga akong itatanong. Una, kasi nung bata pa ako sa probinsya namin, naglalakad kami ni Mama ng madaling araw mga 2 a.m. Akala kasi ni Mama 5 a.m. na. Yun pala, nag-stop yung orasan sa bahay ng tita ko. Habang pauwi kami, may nakita kaming aninon ng kalabaw. As in, malaking kalabaw. Tapos may naririnig din namin yung tulog mismo ng kalabaw. Pero walang kalabaw. Ano yung nakita namin na yun? Kasi nag-pray lang kami nun tapos nawala na. Anyways, lahat ng kwento mo naniniwala ako kasi marami na kaming karanasan ng pamilya ko. Thanks and God bless. More subscribers and more stories to share. Bagat yun. Pero nag-anyong kalabaw. Pero ngayon ako nakarinig nung nag-anyong kalabaw. Kasi most na nag-aanyong aswang is baboy, aso, or malaking ibon. Siguro pwede rin kalabaw, no? Depende siguro sa antas ng kaalaman ng aswang. Galing ka Ivoridi. Pinuno, walang kupas pa din ang mga tawa niyong nakakapanindig balahibo. Isa po ako sa silent listener ninyo mula sa Quezon City. Pinuno, totoo po ba yung tikbalang? Yes. Nung bata kasi ako, nagbagong taon kami sa Batangas. Tapos doon kami nakatulog sa mga lolo't lola ko. Di ako sigurado kung namalikmata o na naginip lang ako. Pero may naaalala akong hugis ulo ng kabayo na sa may bintana namin. Yes, totoo mga tikbalang. Actually, yung lolo ko, nung namatay siya, prinsipe ng tikbalang yung gabay niya. Galing kay Cancer Gaming. Lodi, pa-shoutout ako at may itatanong sana ako, paano habang mahimbing kang natutulog, tapos bigla ka nagising, tapos nakita mo yung sarili mo na patay na Lodi, baka may alam ka sa mga pamahiin ganyan kasi nangyari sa akin eh. Hindi patay yan, natutulog ka lang. Siguro biktima ka ng sleep, what do you call this? Ano ba to? Astral projection. Hindi ka patay. Siguro kung nakita mo yung sarili mo na nasa loob ng kabaong, may salamin, may sisiw, may asin, yan, patay ka. Pero nakita mo nakahiga ka lang, siguro yun nga, na astral projection ka lang. Galing kay Hazel May Luwayon. Boss Idol, wag mo ako kalimutan i-shoutout ha. Late man ako ngayon, always naman ako nakikinig ng uploads mo. I love you, Boss Idol. Of course, go pa. Galing kay Piniel Joy Del Rosario. Pa-shoutout po, Boss Piniel de Joy Del Rosario. Ikaw ang kauna-unahan kong favorite narrator, True Horror Stories. Nawa pagpalain ka ng Diyos sa araw-araw mong pamumuhay. Pa-shoutout na lang po, Pinuno. Pati na din sa Del Rosario family. Super thank you sa inyo ng family mo. Galing kay Thabs Castillo. Pa-shoutout din, mahal na Pinuno. This is Julie Ann Castillo from Quezon Province. Isa po ako sa sumusubaybay sa inyo, Pinuno. Galing kay Marie Chris Oco. Wala na akong masasabi, bibi ko. Kahit wag na ma-shoutout. Basta nakikita kong mas lumalago ang subscribers mo, kahit dumami pa, nang dumami kasama mo pa din ako, laging makikinig sa kwento mo. Oo, touch naman ako. Wait ko lang sagot mo sa mga tanong nila. I love you, bibi. Aww. So sweet. Galing kay Francis Adwin Royeras. Hi Pinuno, bagong tagapakinig po ako. Ganda ng channel niyo po. Tanong ko lang, saan po ba mag-share ng story? Marami po akong i-share. I'm really sorry Francis. Kagaya nga nung sinabi ko, no, hindi pa ako mag-entertain ng story galing sa subscribers unless nakakasama kita, kakilala kita. Or yun nga, kagaya nung sinabi ko, nga pala heads up guys. Yung sinabi ko, mamimili ako ng i-share kong stories. Ganun talaga yung gagawin ko. Mag-meet tayo personally. Galing kay Maze Runner. Lods Pinuno, shout out ha. At sa lahat ng mga taga Cotabato City, Mindanao, God bless. Mabuhay kayong lahat, mga taga Mindanao. Galing kay Maria Roxanne Salcedo. Boss, pa-shout out naman po. Nice talaga ng mga story mo. Basta Pinuno, pakikinggan ko. Talagang thrilling kasi ng mga sounds. Nakakatakot pag gabi ka makinig. Nice, galing talaga. God bless, boss. Sana marami ka pang kwento. Medyo minamalat na ako pero let's go. Galing kay Carla Jane Pasqua. Hi po, Pinuno. Isa ako sa mga abangers mo. Yan lagi kong inaabangan after ng work ko kung may new upload ka na. Keep it up, sobrang galing mo magkwento. Pa-shoutout na lang po. Mark Lester Remos at Carla Jane Pasqua. All the way from
Attorney Mendoza Street, Pedro Cruz, San Juan City, Metro Manila. Hindi ako sure kung attorney yung basa rito, sorry. Salamat Pinuno, God bless you always. Hello Carla Jane and sa boyfriend mo. Hello kay Ira Esgeza Perez. Hello din mahal ko. Hey, pa-shoutout naman mahal ko. Sana mas madami pa ang ma-upload mo ng mga vids. Waiting lang kami lagi. Keep up the good work mahal ko. Nandito lang ako lagi. Kerker tayo minsan. What do you mean by kerker? Hello kay Duchess Malika. Hi Pinuno, pa-shoutout naman po mula po sa gitnang silangan. Itatanong ko lang kung may jowa ka na, ano po account number mo? Wow! De, joke lang po. Keep it up po Pinuno. Sana di kayo magsawa, maghatid at magkwento sa amin ng katatakutan. Mananatili mo akong taga-subaybay simula umpisa hanggang dulo. Galing kay Miles Escareques. Pinuno, ang gwapo mo, grabe. Ikaw yung dream guy ko. Gusto nga kita ma-meet. Ako na mag-treat sa'yo. Magkakilala lang tayo in person. Please, happy na ako doon. Please, let me somewhere else. Then, bonding tayo. Pwede po ba? Alam niyo, sa dami ng gusto makakita sa akin personally, kumuha tayo ng meet and greet. Alam niyo yan? Upo tayo sa isang lugar, kwentuhan, chill lang, no? Something like that. Galing kay Ray Montes. Ang gwapings ni Pinuno. Galing kay Dexter Jovenal. Oy, palagi ko nakikita itong nagko-comment. Number 1 fan mo ako at lagi ko inaabangan mga kwento mo at sinishare ko din. Pa-shoutout na lang, kahit yun lang po, mahal na Pinuno. At pa-shoutout na din sa family ko sa Pangasinan. Jovenal and Villegas family. Loving all the way from Hapagkainan Restaurant ng Abu Dhabi, UAE. Salamat Pinuno. Mua. Ano? Guys, may guest tayo. Si Johnny. Ayaw magpakita. Ayaw niya magpakita. Galing kay Jess sa RIDC. Or RDC, sorry. Yung simula na napakinggan ko to, na boring na ako makinig sa ibang horror stories dito sa YouTube. Haha, the best Pinuno. Pa-shoutout din po. More power and saranghe. Ano yung? Sakramanchande. Galing kay Armelo Amar. Pa-shoutout po Pinuno. Di mo man po ako nakikita sa mga comment section sa lahat ng story mo, pero lahat yun napapakinggan ko. Salamat po. Thank you, bro. Galing kay General TV. Boss, pa-shoutout po. May mga horror video din po ako sa channel ko, boss. Salamat din at ikaw ang naging inspirasyon kong sumulat more horror stories for this coming November po. Salamat. Talaga ba? Galing kay Jenny Lynn Fresnedi. Nung una, ibang channel yung pinapakinggan ko ng mga horror stories. Pero simula nun, i-recommend ng office mate ko na pakinggan ko daw ay yung Ang Pinuno. Nung una, ayaw ko. Kasi hindi ko pa natatapos yung mga pinapakinggan ko sa kabilang channel. Pero nung tinry ko, hindi ko alam. Pero nag-stick na ako makinig sa mga videos mo lang. Actually, sinimulan ko na pinakaumpisa. Malapit na ako matapos hanggang makarating sa latest upload mo. Lol, ang gaganda kasi. Pati yung boses mo. Hindi ko pa pala na-like bawat vid na natapos ko. Nag-subs lang ako sa'yo and click ko bell button. Ilalike ko na po later yung mga natapos ko na to support you. Dami kong sinabi, sana ma-meet and greet ka para makilala ka namin sa personal. Pero sana, wala kang isamang hindi naman tao, charot. Ayun, God bless, more horror stories to upload, please. Ay, thank you so much, Jenny. At sa office mate mo na nag-recommend. Galing kay Marie Sandoval. Looking good, Pinuno. Questions. Aside sa YouTube, ano po ang pinagkakaabalahan nyo? I'm a full-time voice actor / streamer / nag-aaral ako ng konti about fitness. Mukha po kayong model at artistahin. Dalagang Pilipino. Number 2, sino ang una at paano nagkaroon ng kapangyarihan ng mga kamag-anak nyo o ang angkan nyo para maging aware sa mundo ng kababalaghan o engkanto? As I've said earlier, history na namin talaga siya. Sa mutya siya nag-start. Galing kay Vabes Relatores. Pa-shoutout Pinuno. Vabes working in Hong Kong. Actually, sa lahat ng post mo, halos na sinubaybayan ko from Shokon and Sirawai. And I do believe sa mga engkanto, multo, maligno, lalo na ang aswang dahil pinanganak ako ng Cebu. Though, laking Manila na ako, may experience din kami sa aswang nung bata pa ako sa Cebu. At may auntie ako na muntik ng mayanggaw. Wow! Ang mama ko naman ay niligawan ng engkanto at binigyan pa nga daw siya ng anting na pagtitinda. Active ang third eye ng mama ko kasi nakakita siya.
So, keep it up sa mga true to life story mo, avid listener mo ako at subscriber. Of course, lahat ng Horror Filipino, I'm so sorry, channel sinusuportahan ko kasi sariling atin ito. Pero the best ka sa akin, yung hango sa totoong buhay. Salamat sa lahat ng stories, keep it up, and God bless. Thank you so much. Galing kay AJAE Enriquez Vlog. Congrats, Pops! Galing kay Giler Ulibas. Wow, artist tayo ng aming mahal na pinuno. Hindi lang boses sa maganda, lahat panalo na. I'm your avid listener, sir, from Hong Kong. Sobrang galing nyo po mag-narrate. Nung story, yung bang word by word ay exciting lagi. Tas perfect explanations sa mga lugar at pangyayari. I like all your stories, sir. Walang pinapalampas na hindi mapakinggan. Minsan pa, inuulit pa. Pa-shoutout na din po, sir. Thank you and more power. Thank you so much, Sir Giller. Galing kay Cara Ortega. Mahal na pinuno, nakakabaliw kayo. Paki-shoutout po sa Ortega family who's been listening and waiting for your story updates. Salamat sa channel mo. Di lang kami basta nag-enjoy sa Goosebumps Seekers. Ang dami pa namin natutunan from you. More power po. Salamat. Thank you. Galing kay Jenny Jen. Idol, pa-shoutout naman sa video nyo, mga babies ko lagi nakikinig sa true story mong magaganda. April Samonte, Jane Ashley Samonte, Ace John Samonte, at Errol J. Samonte po, Idol. Lagi kami nakikinig sa'yo. Oops, wait lang. Ilang taon sila? Pero, PG tayo. PG ba? G pala. G pala, G. Okay, galing kay Chantel Enano. Hello po, Pinuno. Kailan lang po ako naging subscriber mo? Halos lahat po ng video at kwento nyo napakinggan po namin. Lalo na ng nanay ko. Ayaw niya pa po papaskip ad sa akin mga kwento nyo para daw pang french fries kayo habang naggagawa ng story. Favorite ka na po ng nanay ko. Pa-shoutout naman po sa kanya. Nanay Butch. Isama nyo na din po si Chantal, Charis, Jade, at Ayesha. Isang pamilya kaming nakikinig sa inyo from Imus. Oh, touch naman ako ron. Thank you so much, nanay, at thank you so much sa buong pamilya ninyo. Galing kay Henry Regaldo. Pa-shoutout po please, Henry Regaldo at sa girlfriend kong si Kitty K. Soriano. Salamat, Pinuno. Sana mabasa mo ito. Definitely. Galing kay Rhea Otaku. Lapitin po ako ng mga elemento, duwende at engkanto. Sabi ng albularyo na magpatattoo na po ako ng Latin. Tanong, pag may tattoo po ba akong Latin, assurance na po ba yun nalalayuan na nila ako? Salamat, Pinuno. Nope. Kailangan yung Latin na yun is buhay na salita bago mo ilagay sa katawan mo. Paano mo siya bubuhayin? Kagaya ng ginagawa namin, nagdadasal kami every 6 p.m., 6 a.m. or 3 p.m. Kahit ano dyan. Mamili ka lang ng oras na gusto mo. Halos everyday nagdadasal kami. Bigyan ko na kayo ng tip. Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, yang mga yan. Tas may mga iba pang dasal. Then after mo dasalin yung mga Tagalog, jump straight forward ka sa Latin. Doon ka ngayon tinatawag naming pakain. Galing kay Henry Regaldo. Pa-shoutout po, please. Henry Regaldo at sa girlfriend kong si Kitty. Nasabi ko na to. Okay. Galing kay Thabs Castillo. Shemay, astig ni Pinuno, oh. Galing kay Iwart. Huwag yung Pinuno, more selfies like this, please. Or better kung ibigay mo na rin yung Instagram username mo para ma-follow kita. Sobrang in love ako sa boses mo. Ang gwapo kasi ng boses mo. Dati nung hindi pa kita nakita ang mga pictures mo, iniisip ko, ano kaya itsura nito? Iniisip ko siguro kamukha mo si Paulo Avellino. Kasi medyo magka-boses din kasi kayo eh. Pa-shoutout po ang name ko with a message na mahal mo rin ako. Oh. Galing kay Gerald Porques. Boss, pa-shoutout po. Matagal na ako sumusubaybay sa mga kwento mo. Sarap po kasi makinig ng mga story mo eh. Thank you. Galing kay Biang. Kuya Idol, favor ko lang po. Pakibilisan po pag-upload bagong totoong kwento. Bitin po kasi Kuya Idol. Sorry. Medyo delay tayo dyan. Galing kay Gray J. Baluya. Boss, idol ka talaga ng ano ko. Kahit takot na siya, tuloy pa rin sa pakikinig niya. Pa-shoutout po sa nakikinig. Hello sa baby mo. Galing kay Richelle Laconsay. Alam na, idol, pa-shoutout pag naka 20k subs ka na. Salamat, Pinuno. Galing kay Rosel Bernardo. Mahal ko, Pinuno. Nag-gym ka ba? Ganda ng katawan mo eh. I love you. Yup. Thank you sa mga kwento mo. Galing kay Gen Briones. Pa-shoutout po, new subscriber here. Pero noon pa ako taga-subaybay sa inyo. Galing kay Gen Briones yan. Galing kay Jason Alano. Hi, mahal kong Pinuno, one of your abangers dahil boses mo palang kaabang-abang na. Pa-shoutout naman po ang buong Happy House Donut Production ng Dasma Cavite, your avid listeners. Abangan ko po sa shoutout mo, mahal kong Pinuno. You're so damn hot. Baka may pa-donut tayo dyan.
Galing kay Lizelle. So, pogi naman, Boss Pinuno, shout out po from Saudi Arabia. Meron lang po sana akong open boss and pa-advice na lang din po. Ito nakaraang araw po, may pantal ako sa mukha na kulay pula at butlig na maliliit. Tapos nagtutubig at nasa tuktok. Wow! Nagpa-check up na ako, alam ko allergy lang din. Takte po. Lang din. Take po ako gamot and cream para sa allergy. Tas may mga 2 days lang dumami yung butlig, tas umiitim pa. Sang-ayon, sabi ng mga mapatapos na ako gamit yung damit fix ko. As now, wait ko pa lang if anong results. Thanks po. Oh! Email mo ako. Galing kay Mira Estelar. Sa lahat ng pag-narrate mo, Pinuno, ikaw ang maganda sa lahat ng napakinggan ko. God bless you and congrats po. Thank you. Galing kay Hairs LB. Pa-shout out, idol. Lupit mo mag-narrator, sir. God bless. Thank you. Galing kay Aida Tidera. Ang pogi mo po, Pinuno. I'm always listening. I'm always listening and waiting to all your story upload. I repeat and repeat until 3 times sa mga story mo. Intimidating ang tawa mo sa lahat ng story. Nakakainis pero gustong gusto ko. Pa-shoutout naman from Riyadh, Saudi Arabia. Yung mga kwento mo, iba talaga ang dating sa akin. Lakas ng impact at ang galing mong narrator. Love ya and God bless. More power. Thank you. Galing kay Fatma Marie Moralidad. Pinuno, hindi na ako magtatanong sa'yo kasi natanong na nila lahat. Keep up the good work na lang at mag-iingat ka lagi. God bless. Shoutout na rin kung pwede. Salamat ng marami. Galing kay RV Avela. Hello, Boss Pinuno. Congrats again. Ask ko lang po, if baka naman maisipan mo mag-publish ng books. Lahat ng story mo po, andun para may remembrance kami. O di kaya, baka naman pwede may pa-t-shirt or jacket kung may hood. Tapos may nakalagay na logo na Pinuno. Astig, di ba? Wait ko po yun. Wow! In advance. If magkaroon lang ka lang naman po ng mga ganun. Mga yun. Baka naman pwede napakilista na ako sa kukuha. Wow! Thank you so much. Alam mo, minsan naiisip ko na rin yan eh. Sana kapag nakaisip ako ng clothing line, alam niyo yun, supportahan niyo ako. Thank you, inigilig na ako, wala pa. Galing kay Leo Guillermo, pa-shoutout po boss, kay Jamie Rose Itchon. Tas yung tanong ko po, may update po ba dun sa pinagaling ni Boss Johnny sa episode na Banana Q? Yes, gumaling siya. Galing kay Maricel Grefaldio. Sabi ko na nga ba, pogi ka Sir Pinuno, kasi unang pagkarinig ko pa lang sa voice mo, alam ko na pogi ka. Ipagpatuloy mo lang ang mga kwento mo, madalas akong makinig ng mga kwento mo after ng work ko. Mahilig ako makinig ng mga ganyan. Based na rin kasi sa mga experience ko, dati hindi ako naniniwala sa mga kababalaghan, pero nung ako na mismo naka-experience, natatawa na lang ako. I love horror stories, Sir Pinuno. Keep it up. God bless po. Thank you so much. Galing kay Libra YCJ. Oy, lagi kitang nakikita sa comment section ko. Basta ako ang loyal sub mo dito sa India na hindi magsasawang pakinggan ang napaka-sexy mong boses kahit horror story ang ikinukwento mo. Hilig ko talaga ang subject ng katatakutan, lalo na dami kong experience nito. Tapos nakita ko ang channel mo, bata pa lang ako, habi na makinig sa radio sa DCRH noon. And paborito ko ang Gabi ng Lagim at Zimatar. O ayan, mahuhulaan mo na kung gaano ako katanda. Wish you all the best sa channel mo. You deserve the success and the love from all of us subscribers. God bless you. God bless you from Ate in India. Thank you so much, Ate. Sana ma-meet kita pag uwi mo. Galing kay Kwento Mo sa Pagong. Pa-shoutout Pinuno. Boss Napal at Boss Bars Bears from Ichikenjan. Thanks po. Galing kay Gilbert Adrias. Captain, Boss Pinuno, Manager. Pa-shoutout. Salamat. Happy Halloween. Galing kay Sentimo. Pinuno, pa-shoutout din po ako. Paranaque ako ngayon. Nagtatrabaho pero taga Bicol talaga ako. Tanong ko lang, Pinuno, may agimat ka din ba o kaya mo din bang umusal ng mga salita? Yes. At kung pwede din po ba na matuto kami o kahit sino na mga kaalaman pagdating sa mga ganyang bagay? Definitely yes. At paano po kami matututo? Mahilig po kasi talaga ako sa mga kababalaghan at gusto ko rin po matuto kung paano at ano ang dapat gawin kung sakaling maka-inkwentro ako ng ganyan. Hindi mo siya makaka-inkwentro. Maniwala ka sa akin. Palagi ka lang magdasal ng taimtim galing sa puso mo. Hindi mo kailangan ng Latin or mga kung ano-ano pang klase ng agimat. Always si God. God number 1. Abang ako po sagot nyo, Pinuno, at more blessings from buong pamilya mo. Galing kay Sam Berry. Magandang gabi, Pinuno. Fan nyo po ako. Keep on posting your stories kahit gaano katagal yan. Isa ako sa mga abangers dyan para pakinggan. Isa rin po ako sa mga likers nyo. Hehe. Congrats po, malapit na po kayo mag 20k. More blessings pa sa iyo, Pinuno. Ask ko lang ho, paano po matutunan mo pag-aaralan yung kakayahang manggamot? Sana po masagutin nyo, Pinuno. May mga pwedeng magturo sa inyo.
Pero once na pag-aralan nyo yan, there's no turning back. Talagang magpo-proceed ka ng manggamot. Alam mo yun, kagaya nga na sinabi ko, yung buhay ni Tito Jerry, ganyan lang. So magiging ganun kayo unless maniningil kayo sa mga pasyente ninyo. It's your choice. Galing kay Christopher Sequenza. Pa-shoutout po kay Ate Neneng sa Bagong Silang, Manila po. Galing kay Sheila Bon. Oy, lagi ko nakikita sa comment section to. Gusto kong batiin ka ng super to the max to the congrats. Mula sa puso yan, Pinuno. At of course, pa-shoutout na din. Na gusto kong gumante pag di mo ako sinoutout, bibisitahin ka ng mga ninuno ko. And di ka pa tutulugin kasi makikipagkwentuhan sila sa'yo. Hello po, Pinuno. Gandang gabi po. Silent listener lang ako. Hindi ako masyadong pala comment pero pinapakinggan ko lahat ng mga upload nyo. Pati na sa lahat ng mga Pinoy horror stories. And thank you for sharing. Have a nice day to you, Pinuno. Silent listener from Saitama, Japan. Galing kay Maria Nicole Garcia. Galing kay Irene Constales. Wow, boss, super pogi mo. Look alike mo si Paulo Balesteros. Okay? Galing kay Mary Ann Sena Menendez. Wow, ang pogi talaga ng Pinuno namin. Ang ganda ng mga stories na nanarrate mo. Mahusay ka magkwento with feelings, kaya damang-dama namin ang storya. Avid fan mo na ako. Hindi na ako nanonood ng TV sa channel mo na lang ako nakatutok. More power, God bless. Uy, sarap. Oy, galing kay Shashimi. Ito talaga, lagi ko nakikita to since day 1 sa channel ko. Pinuno, nakaka-proud ka. Congratulations. Sa maiksing panahon ay napatunayan mong isa ka sa mga magagaling na narrators dito sa Pinoy horror community. Deserve mo lahat ng like, shares at sub sa iyong channel. Laki ng improvement mo since nag-start ka sa YouTube. Dahil natatakot akong i-full volume kasi bigla ka nalang sisigaw. Ha. Pero ngayon sobrang solid, pulido, basta astig. Dagdag pa na ang mga story mo ay mga totoong kwento at willing kang i-share lahat ng ito sa amin. Maraming salamat. Naway mas lalo pa kaming dumami sa mga kasapi nitong pamumuno mo. Salamat din sa mga kapamilya at mga kaibigan mo na nag-share ng mga experiences nila at mataimtim na panalangin din para sa mga pumanaw na mga tao sa iyong mga istorya. May mga natututunan kami sa mga kwento mo, lalo na paano makitungo sa mga tao or hindi tao, lalo na sa mga di namin kilala at paano umiwas o protektahan ang aming mga sarili mula sa mga masasamang elemento dito sa mundo. Salamat, paniguradong lalong uusbong itong channel mo. Pagpalain ka palalo sana ni God ang iyong health at iyong mga mahal sa buhay. At sana by the end of this year ay umabot ka ng 100,000 subscribers. Play mo na yan. Cheers. At isang malupit na peer from Singapore. Apir! Thank you so much. Ang dami pa. Saan ba ako? Kita nyo guys. Sobrang dami, no? Hindi ko alam kung mababasa ko ba lahat to, pero dami talaga. Ito yung first at second part pa lang ng shoutout natin. Kung hindi ko man kayo na shoutout lahat dito sa first video na to, siguro by 30k subs, babawi ako sa lahat ng hindi ko na shoutout. Pero yung mga na shoutout ko, please, we're all goods na, no? Sa 30k subs, dapat plano ko nga 50k pa eh. Pero kasi, ang sakit sa puso na hindi ko kayo masya-shoutout. Bakit? Anong dahilan? Una, nakakaramdam na ako. Nararamdaman ko na medyo nagka-crack na yung voice ko. Since bukas kasi may parating akong stories galing sa lola ko. So, magna-narrate ako. Ayokong mag-narrate ng hindi ako 100%. Nagawa ko na siya before, ayoko na siyang ulitin. Yung kinaing bangkay, kung maririnig niyo yung boses ko doon, sobrang crack. Ayoko na maulit yon. Gusto ko yung mga ina-upload kong video sa YouTube, talagang quality. Hindi man tayo magaling sa editing, yung may maraming effects or pa-etchos na ganun. Pero yung quality natin and the way na mag-narrate ako, yun yung gusto kong mapanatili. Kaya, yun na nga lang yung puhunan ko eh. Magandang stories, magandang pag-narrate, tapos isa pa dun, masisira, di ba? So, guys, mga mahal ko, ngayon pa lang, I'm really sorry kung hindi ko kayo nasama dito hindi ko kayo nasama sa shoutout video na ito. As you can hear right now, medyo nagka-crack na talaga yung boses ko. Meron pa akong gagawin dito para sorpresa ko sa inyong lahat. At ayokong wala akong boses habang nagfi-film kami.
So, sana maintindihan ninyo ako guys. At hanggang dito na lang muna yung shoutout natin. At magkita-kita tayo sa susunod na video. At meron akong i-upload na stories para sa inyo. Magkukwentuhan pa rin kami ng lola ko. At sana, keep on supporting me guys. Maraming salamat po sa inyo. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod na shoutout video. Mahal na mahal ko po kayong lahat. At... Aray. Wag na nga.